So ayan, ayun yung Balete Drive na very famous. Tapos dito sa kanan, Ohio, nag-iiba na. Punta na tayo sa Amerika. Tapos sa Balete pa rin, ano pa rin tayo ng Balete. So ano nangyari dito? Nagkamali pa siya. So dito, ayan. Mga ka-YouTube, pasadahan natin ngayon ang Balete Drive sa Quezon City. Ito yung satellite map na mag-guide sa inyo papunta sa Balete Drive. And nag-start ako sa Tomas Morato, kaliwa sa A. Rodriguez Avenue. Then kumanan ako sa Balete Drive. Balete Drive ay may habang 1.3 kilometers. Dito sa Balete Drive, papunta rin ito sa Aurora Boulevard, kung saan makikita nyo ang LRT2 hanggang sa patungong Domingo, at doon nagtatapos ang Balete Drive. Pwede nyo rin gamitin itong alternative route papuntang San Juan, Mandaluyong, Pasig, Manila, Makati. Subscribe lang po bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat po. Hi guys! Daan tayo dito sa E. Rodriguez, pero daanan natin yung Balete Drive. So galing ako ng Timog Avenue, or sorry, Tomas Morato, tapos nag E. Rodriguez ako. So dito ano tayo dito? Ito yung Balete Drive. Okay. Actually meron pa doon sa kabilang kalye, yung extension niya. Pero ito yung Balete Drive na laging pinipicture ng mga TV program every malapit na All Saints Day. Yan, ito. Ano ba meron dito sa Balete na to? So ayan, ito makikita nyo from E. Rodriguez, unang kaling ikakatch nyo, ito is 10th Street. So actually malaki bahay dito sa Balete. So nakikita lang natin lagi yung White Lady na ganyan. Yung meron itong Campanilla, yung parang pangalan ng mga puno to sa kaliwa ko. So sumunod is Sampaguita, Bulaklak, no? Of course Bulaklak yun. So ayan yung Balete Drive na very famous. Tapos dito sa kanan, Ohio, nag-iiba na. Punta na tayo sa Amerika, sa Ohio na or Japan, Ohio kasi Ohio pala yan. Bougainvillea. Okay. So ayan yung makikita nyo dito tuwing umaga. Ay, ganitong oras to, Lantana. Medyo gumanda na yung panahon dito sa Manila. Actually nandito ako sa Quezon City. So yun, Acacia. So pangalan siya ng mga puno at bulaklak dito sa Pilipinas. Then meron pang Dama de Noche. Okay. So ganyan kahaba ang Balete Drive. Then nag-end up ka dito sa Aurora Boulevard. So ganun lang ang haba ng Balete. Almost, let's say 3 minutes stretch drive. And
andito na tayo sa may barangay Kaunlaran na tayo ngayon. Okay, so ito pa rin, ito sa Balete pa rin, pa rin tayo ng Balete. So ano nangyari dito, nagkamali pa siya. So dito yan, Balete pa rin to. Then etong nasa kanan ko, to is one Balete. Naging condominium na siya. One Balete na siya. Then yung street na yan is Domingo. So dito, part ng Quezon City to. Then somewhere out there, San Juan na. So nandito yung boundary ng San Juan and Quezon City. Then yun lang, yun ang Balete Drive. So yun yung kinakatakutan, ayon sa kwento ng mga naka experience yan, pero hindi ko na gustong ma-experience pa yun. Anyway, so try natin minsan mag-drive dyan sa gabi. Ayan, at least yung Balete sa afternoon. Ayan guys, dito na quick update lang tayo sa dito sa may Quezon City. Once again, this is Agar TV. Please subscribe and hit the notification bell para lagi kayo update sa aking bagong video, and comments down kung meron kayo suggestion. And once again, this is Agar TV. Thank you for watching. Bye bye.